kumain? Di ba kayo kumakain? Nag-base na ako at oras natin 1:07. Mag-edit muna ako sa alas 2. Kahit mga 2:30 siguro. May tilo nandito. Nakarating lang. Hello. Nilinisan na ni Kuya Bobby yung kubo mo. Ha? Daming kalat. Ano masabi mo kay Kuya Bobby? Kita ko daming kalat. Kaya ano nga sabi ni Kuya, ano masabi mo kay Kuya Bobby? Thank you. Ay mga parinjison, at panibagong vlog tayo. Vlog ko si Kuya Bobby. Ang time check natin ay 12:50. I-vlog ko si Kuya Bobby dito sa barracks. Ako na lang dito. Mga alas 2. Let's go ako. Kuya Bobby nag-gas cutter. Dami ng damo dito sa lalong-lalo sa tubo ni Tilo. Ang ganda yung cross cutter.
kumain? Di ba kayo kumakain? Nag-base na ako at oras natin 1:07. Mag-edit muna ako sa alas 2. Kahit mga 2:30 siguro. Eh, Tilo nandito. Nakarating lang. Hello. Nilinisan na ni Kuya Bobby yung kubo mo. Ha? Daming kalat. Ano masabi mo kay Kuya Bobby? Kita ko daming kalat. Ano nga sabi ni Kuya, ano masabi mo kay Kuya Bobby? Thank you. Oh. Thank you daw, sabi ni Tilo. Daming kalat. Daming masuka. Galing sila dun sa bahay ni Kuya Noli. Tapos na kayo dun? Tapos na? Pero Nagupit ka? Huwag na, ako nga oh. Babain ko na to. Ha? Graduation kailan? Tuloy-tuloy pa rin yung paglinis ni Kuya Bobby. Maganda na tingnan. Kumpara nung kanina. Grabe na siya, nakakatakot na rin. Sabi nila Tibidang kasi dami ng dami ng mga damo. Baka may ahas. Grabe init. Ayan po at alas 2 na nga. Sakto yan, mga 2:30 siguro. Andun na ako. Alas 2. Malinis na dito sa kubo. Ayos na yung kubo mo lo. Ayos ang kubo. Sipag ni Kuya Bobby. Siyempre salamat kay Kuya Bobby. Napapunta na ako ng Erga Hospital. Sama ka? Tama na. Ilmito muna tayo. Makainit. Huwag ko lang kung nakapaghanap na si Ami doon sa ano. Sabi ko mag-search sa search. I-search niya ako sa Anaga kung mayroon para puntahan namin. Abi, kakaantok ng init. Yun, ganda talaga ng helmet. Shoutout kay Kuya Benswood. Alright.